guys, Ruti Pai, and welcome back to my channel. Today is my daughter's birthday, so I will make palabok for dinner, and we have a Jollibee chicken and a bucket later on. So guys, tara, samahan nyo ako magluto. Gagawa tayo ngayon ng palabok. So samahan nyo ako. Magpapalabok tayo. Palabok, palabok, palabok pa. Joke. Magluluto tayo ng palabok, guys. So, kaya tingnan nyo na itong gagawin ko, ha. Sa aking mga, hi! Sa aking mga chismosang kapitbahay, hello there. And to my We Are One family, hello. I miss you, guys. So, tara na, guys. Next, we have the pork giniling. Ayan. Kailangan natin siyang igisa muna. Ang ating pork giniling. Para ang dami ng sahog ng palabok natin ngayon, ha. Ayan. Ayan siya. And of course, maglalagay ako ng paminta. Parang napadami yata ang paminta ko. Tansya-tansyahan lang ako magluto. Naglagay ako ng paminta at maglalagay din ako ng asin. Asin at saka chicken powder. Ayan, konting asin. Tansya-tansyahan lang ako gumawa, guys. So, bahala na kayo. Ayan, wala na rin naman kasi. So, inubos ko na. Kasi meron din naman akong meron din naman kasi akong mamasita, pansit palabok. So, yan ang gagawin natin. Pinahirapan ko yung sarili ko gamit ang maliit na sandok. Ayan. Ang bango, ha. In fairness. Isunod na natin, lagay na natin yung hipon para medyo maluto na siya. Ayan. Pag medyo okay na yung pork giniling, ilagay nyo na po yung hipon. Next, you put the hipon na and mix it na din. Ang galing nga. And mix it na din. Wow. Pag okay na yung hipon, ano na siya, lagay na natin yung tokwa. Ayan. Yung tokwa. Next, lagay na natin yung tawag dito, palabok powder. Yan o. Yan o, mamasitas palabok powder. Yan o, sarap nito. Ayan, lagyan natin ng water. Sarap na ito. Ayan. Okay na yung palabok sauce natin. Mamaya kapag luto na yung palabok noodles, isasahog na lang natin. So gutom na ba kayo? Ako gutom na.
Ang tagal ng palabok noodles. So, tikman na natin ngayon, guys. Titikman natin ngayon yung palabok sa. Perfect. Grabe. So, okay na to guys. Mamaya, ilalagay na lang natin yung palabok noodles niya. So, mamaya ulit. Pagluto na yung palabok noodles. Mamaya ulit guys. So, huwag kayong aalis. Babalik ako. A few moments later. Ilalagay ko na yung palabok noodles. Yeah. Parang ang dami yata ngayon ng palabok. Pakain yata ako ng sangkaterbang that. Ayan guys, ang sarap ng pansit palabok. Ayan guys, okay na yung palabok. Luto na siya. Hope you enjoy watching my videos and you learn how to make my simple recipe of my palabok. So don't forget to click and subscribe. My YouTube channel is Ruti Competente, and always press the notification bell so that you will always be updated to my next videos. This is Ruti Pai saying thank you so much and God bless everyone. Ingat kayo lagi and God bless. Bye!